Hello everyone! So for today's video, may bago po tayong mechanics. So magbibigay ako ng 30 pesos GCash load every day at 8 p.m. Just share my latest video on your Facebook timeline and subscribe to my YouTube channel. So kung sino po ang pinakamaraming share sa kanilang Facebook timeline, siya po ang makakatanggap ng ating giveaway. So send me your screenshot before 8 p.m. And winner will be announced on my video every 8 p.m. So God bless and good luck! Hello everyone! So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung saan pwedeng kumuha ng no copyright background music para sa ating Facebook Reels sa mga taong kinakareer ang kanilang Facebook Reels na pwede nating pagkakitaan at extra income. So para mabilis tayong ma-monetize, ang isang requirements ni Facebook Reels ay bawal tayong mag-copyright ng music. So sa mga copyright music po, huwag po kayong kukuha ng mga music. Halimbawa, katulad nito, mag-upload tayo ng Facebook Reels. So halimbawa ito, may nakalagay dito na add music, i-click lang natin ito. So, sasabihin ko sa inyo na huwag kayong kukuha ng mga music dito kasi halos lahat ng mga music na recommended ni Facebook ay copyrighted po. So, saan nga ba pwede tayong kumuha ng no copyright background music para sa ating Facebook Reels? So, ang una po nating gagawin ay pumunta lang po tayo sa ating Google account. Then, pumunta kayo sa search button at i-search lang natin ang sound collection. So, ito po yung lalabas. I-click lang po natin itong Facebook sound collection. Itong una. So, yan na mga ka-okay. Dito tayo napunta. So, nakalagay dito, sound collection has moved. So, dito natin makikita yung mga no copyright music. So, mag-scroll lang tayo at napakarami nito. So, para makapag-play tayo, i-zoom lang natin ito at i-click natin itong play. So, i-play lang po natin yung mga music na gusto nating pakinggan at mamimili lang tayo dito ng sound collection or mga background music natin sa Reels. So kung gusto niyo namang maghanap ng mga music, i-click lang natin dito yung search for a track na nandito sa taas at hahanap lang kayo ng mga music title na gusto ninyong mahanap. At meron din ditong genre, merong acapella, blues, atmospheric, sa moods, merong angry, bright, carefree, chill, confidence, dancey. Dito naman sa duration, meron ding seconds or minutes na gusto natin, pwede nating pagpilian. Then, meron ding vocals dito, no vocals, male and female, female vocals. At dito sa tempos, slow, medium, and fast. So, kayo na po mamili kung ano ang mga gusto ninyong style sa music. So, mag-explore lang po tayo dito kung ano yung gusto nating kanta. Kasi lahat po ng song na nandito ay safe na safe po ito at hindi po copyright music. So, halimbawa nakapili na po kayo ng music. So, i-zoom lang po natin ito at i-download lang po natin ito katabi ng play. So, ayan, downloading file na po yung ating music. So, kapag na-download ulit natin yung ating music, may lalabas dito na download file again. So, i-click lang po natin itong download again
at mapupunta ito sa downloaded files. So ito po yung ating mga ongoing na mga file na dina-download pa natin. So hintayin lang po natin siya na ma-totally download completely. After ma-download, nakalagay dito file downloaded. So ayan. So after ma-download, i-back lang po natin ito at mag-download tayo dito ng CapCut. So pumunta lang tayo sa Play Store at i-download natin yung CapCut na application. After ma-download, i-open lang po natin at i-click natin itong New Project. After that, mamili lang tayo ng video na gusto nating ilagay sa ating Reels or i-edit natin na lalagyan natin ng background music. So ayan, after that, i-click natin itong Add Audio at i-click natin itong Sounds. At i-click natin itong katabi ng TikTok, itong Documents. After that, i-click natin itong From Device. So after that, mapupunta tayo sa mga music na nakasave sa ating cellphone at hahanapin lang natin yung ating dinownload kanina. So itong Bling yung dinownload natin kanina sa Sound Collection. I-click lang natin itong plus button. At ayan, nandito na po siya. Ito na po yung ating dinownload kanina na hindi copyright music. So ayan, kapag na okay na at in-edit nyo na yung inyong video, pindutin nyo na yung arrow na nasa taas para ma-save natin ito. And also, make sure po na tanggalin ninyo yung watermark ng CapCut kasi bawal ang watermark or logo sa Facebook Reels. So ayan. So ayan, i-click natin itong Reels and then, ayan, ito na po. Tatandaan lang po natin na huwag na huwag tayong kukuha ng mga sounds or music dun sa ating Facebook Reels or dun sa recommended music ni Facebook kasi halos mga copyrighted yung mga nandun. So kapag ma-copyright po kayo, pwede po kayong hindi ma-monetize sa Facebook Reels. So, dito na lang po nagtatapos yung ating video. Sana ay may natutunan kayo. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, please don't forget to like, share, comment, and subscribe for more tips and tutorials. Thank you for watching. God bless and bye-bye!